Apple B, oh. Ibang apple. Anong name nito? Apple. Postas Lloydie, guys. Look, tuba, guys. Tuba. Palainom ng tuba. Good morning, Philippines! Ito na naman tayo. Diba? Ang dami. Diba tinatapo na lang nila yun? Ito, guys. Oh. Ang daming apple, guys. Oh. Kain tayo. Nandun sa ibabaw. So ngayon ang kasama ko naman guys is itong dalawa mag-apple picking. Ang dami ditong maliit na apple na mamatay na itong kahoy na to. Oh. Hala, ang dami be. Grabe guys, look. Look. Apple picking. Bakit ano to? Apple yung ano, pero grapes yung nandun. Asan? Ayun o. Hala, may kumuha ng grapes dito, tinapon lang. Pero Look. namamatay na tong apple. Oo. May nagkuha ng grapes pero dito lang nilagay. Oh. Kinain lang yan and then tinapon. Pero guys, tignan nyo lang. Diba? Be, tikman natin be. Sige. Nahuhulog. Ikaw muna. Ano yung ko rin. Ang harap yan. Kakasa. Hindi ko kaya yung maubusin lahat. Hindi man yung ubusin. Pag nga anong... Tuha ka. Ang harap. Ang bango. Ang bango. Ang bango ni Lloyd, be. Kasi kaliligo lang sa atin, nag-isip lang tayo, diba? Si Lloyd, ba ginaganon ko, look. Look. Ang daming bungas in super. Inaman niya ako nakasama ko. Ang bango. Anong shampoo, be? Head and shoulder. Hindi, pabango niya eh. Pabango niya. Hindi, shampoo yan. Mabango eh. Ang laki no? Ang lucky, guys. As in, ang dami. My goodness! Hindi mo alam kung anong pipitasin mo dito eh. Ang ganda. Kasi ang daming bungas. Ako din. Ang dami sa ibabaw, oh. Be? Tingnan mo yung ibabaw, be. Si Lloyd, tingnan niyo. Guys. At saka guys, sayang lang talaga guys. Kuha ako nito 4. Dalawa be. Asan yung ano bag? Teka. Pati pag-open hindi alam. Yan, nung kamukha na kita. Sino? Yung apple. Katawa. Ito yung pinakamalaki biong. Kunin natin yan kasi hinawakan na ni Lloyd. Ang ganda. Ay, ang laki. Kasi laki yan yung Mark. Dito guys. Ito pa biong. Ito malaki. Ito malaki. Puro man ito malaki be. Gusto mo na malaki? Oh, sige na. Gusto ko yung malaki. Ala. Dalawa lang. Napakasuri naman. O ba? Ay, napakasuri. Ano? Ang daming natatagag be. Hinawakan ko lang. Tinitignan ko lang kasi dalawa sila. O sige, Natanggal na. lagay mo dito. Sa'yo yan ha. O sige. Ayan. Pero masarap siya. Tikman mo. Oo, mahuhulog. Ang daming nahuhulog ko. Hindi, I mean is walang ano yan? Walang bayad? Wala. Ganutuhin mo. Ililinis mo sa damit mo. Pa-sure ba? Oo, natatagak lang. Kanina, natagak 3 oh. Pinabayaan mo lang yan. Hala, ang lalaki. Ang lalaki guys. Grabe guys. Oh. Ang lalaki ng apple guys. Grabe. Tignan mo yan. Ang dami oh natatagak. Tanggalin o. So paano pa? Hindi pa pwede? Ang dami. Puro? Ang dami guys. Ang dami as in. Look lady oh. Marlon, parang ikaw na lang to, Han. Sige na, paakin mo. Matamis, Brin. Matamis. Ito na. Gusto kong kumuha din ng pula doon sa kabila. Dalawa na yung nakuha mo? Dalawa sa'yo. Ang laki ng aking nakuha, oh. May nagpupo, guys. 1, 2. Pa. Mahangin! Look, ang dami, guys. Oh. Look, ang dami. Ang laman sa 20 plus ata. Kain kayo ng kain dito, guys. Libre lang.
pumunta lang din. Uwi tayo. Oo. So, yan. Ang dami nga, di ba? Ang daming nasasayang, di ba? Ano lang, may ganyan kain dito. Ganyan yung kain dito. Si Lloyd din na to. Di ba? Nasasayang lang, ang daming nagugutom. Sa Pinas, di ba nga nakakalaki? Oo nga, tama. Hindi nakakalaki kasi kunin na, di ba? Doon guys, oh, kita niyan. Yung parking guys, sobrang laki ang taas. Ang grabe yung parking. Umabot dito hanggang pinaka doon. Pero look, yung apple. Tignan nyo tong dalawa. Look, ang dahalag guys, nabali. Tignan mo guys, Ang oh. daming ano. Ang nasasayang lang talaga guys. Tignan mo to, oh. Look, oh. Nabali. Gusto ko mag-live dun sa isang Facebook ko. Ilan ba yung Facebook mo? Tatlo. Nabuang na. Pagka, if ever na ano, kukontakin nila siya, hindi nila alam kung alin doon. Dito tayo sa kataas. Pinagdaan ng apple. Titira ko sa Pinas to. Hindi nalalaglag. Walang malalaglag na kahit isa kasi hindi pa man nakakalaki, pinipitas na. Kaya ganyan na ano to ba? Peach. Yan yung nasa likod ng Peach ba to or ano? Dalawang puno. Ito yung puno. Ang init. Be? Halika na. Alas dos ng tanghaling tapat ha. Dito kami. Naglalagalag. Pula oh. I-try nga natin itong pula. Kuha ako Ano na. na yan, ano? Okay, dalhin mo nga yan. I-try ko tong pula. 1 bite lang ba? Dito guys, sa taas guys, oh. Apple ba to? Parang joke lang man ito. Parang ano? Parang pang cutics. Yung parang ano, color sa kamay, sa nails. Oo. Cutics ba? Sobrang tamis. Eh, matamis talaga? Sobrang tamis. O, ikaw na doon. Okay ka lang? Something bit me here. Anong gawa mo, be? So, 39 pa lang yung binayaran ni Marlon nung nag-pick ng apple. Yung kasi puno yung ano, yung bag. Iba-iba man presyo, be. Kung saan ka. 39 full bag daw eh. Look, oh, apple din ito. Ay, hindi. Apple, be, oh. Ibang apple. Anong name nito? Apple? Apple din pula. Kasi ito, gala ito eh. Itong kinuha. Gala. Oh, ito yung kinain mo. Gala yun. Nasa ilalim na. Tagak naman lahat. Ito yung hinahanap ko. Nahilang. Tagak. Oh, mga tagak naman. Kunti na lang. Dito o sa taas. Ito kasi yung gusto ni Mister. So, tikman ko lang siya, be. Tikman ko lang siya, guys. Crunchy. Crunchy yan? Ito, guys. Malaki? Pareha naman. Bahala sa Batman kung sa'yo na yung mga malalaki. Ito ba malaki? Ilan yung nakuha mo? Dalawa lang kunin ko. Ayan oh. Dalawa lang? Oo. Isa. Ayan oh, kayo mo nito? Alin yan? Ay, ayun, puti man yan? Hindi puti. Ha? Hindi man puti tayo dito. Hala, nandun sa taas, be. Oh, sayang, oh. Kunin ko. Wag na. Ah, dito, be. Dito, yung ano mo. Ito, oh. Yan nga, yung sinasabi ko sa'yo. Anong sinasabi mo? Okay lang yan, be. Yan. As in. Ay, oo. Do, diba? Mag-add ka, be. Sayang talaga, guys. Look, tignan nyo, guys. Look, tignan nyo to.
Ito yung sa ilalim ng mga puno, di ba? Tignan nyo. Tignan nyo. Di ba? Ito yung mga apple dito. At saka ang dami pa doon. Every row, guys, merong ganon. So, hindi yan mapipigilan kasi matatagak talaga sila. Ito, tikman ko nga ito. Hindi ito ano katulad niyan. Iba na naman itong klaseng apple. Halabi, dalawa yung nakuha. Iba yung sa'yo, isa. So, ano? So, yan. Itikman natin siya. Makaslap-slap pa din. Mas crunchy yung isa. Mas crunchy yung isa. Walang lasa. Sinip-sip lang niya. Si Lloyd, matagal pa yun guys kasi doon siya sa linya na mataas kasi bibili lang siya ng apple cider na donut kasi masarap talaga yung binili namin ni Tami. Pagka wala kang ladder dito, hindi mo makukuha yung nasa taas. Nasa taas, ang sarap ng sa taas bion. Hindi, malalaglas lang, malalaglag. Look, andun doon mo talaga maano na. Hindi man kita pinitas, sorry. Kainin mo, kainin mo. Hindi lahat, ano lang, itry mo lang ulit. Si Lloyd ang liit, si Brenda ang liit ng bibig. 'Di ba masarap siya, 'di ba? Ito dito, ang daming tao pa rin dito pala. Ang dami. Tapos na Lloyd, guys. Look, tuba, guys. Tuba. Palainom ng tuba. Ang laki ng aso, oh. Gusto yung ganyan gusto ni Mark. Ano yan? German Shepherd. Tara, let's go na. Ang daming tao, guys. Grabe, be. Ano to ditong linya dito, be? Bakery grill. So, siguro Sa ano yan, sa drinks. Oh. Okay, we're going next year. Dito. Dito tayo magbayad. Doon. I-separate natin yun. Alin yung sayo? Ikaw na mag-separate. Dito. Linya, I think. Linya ba dito? Dito bayad. motor pa siya, o, di ba? Diba, oh? Kaya sa banda, be. Banda rin sa banda. Drink. Oh, unique, guys. Oh, ang ganda. May bike pa sa likod. At saka yung light sa sa ano, oh. Ang unique siya, oh. May bike sa likuran, may bike sa harap. Motorbike. Motor to, be. Diba? Unique. Kompletos, Ricardo. Unique, ay. Ha? Parang RV siya, be. Look. It's nice. Pauwi na kami, guys, sa kalokohan naming. Grabe yung tawa dahil sa grapes. Grapes lang talaga yung dahilan. Bi, i-post mo yan, Bi, ha? Pero lagyan mo na smiley, ha? yung bikaka ko ba? Sa gitna, okay. Nang sobrang ano. Itong, ang babae ba, grabe pag, babae ba, grabe pag makatingin. Kano yung isa, be? 8? Ito? Oo. $8. Ito yung tuba nila dito, guys. Yan, tuba na apple. Hindi yung coconut na coconut. Yung katabi ko sabi sa akin, sabi nung ano yung Spanish, sabi niya, may tax pa ba yan? Nakalagay nga doon, plus tax. Sabi? Oo. Ay, everything is tax over Savings here. yan, be. May mga tax dito, ano ka ba? Ang inaano ko na lang sa tax savings yan. Dito na kami, guys. So, hala, mandito pa pala yung mga pagkain natin. Si Lloydie, guys, is pala inom ng tubae. Itubae. Sa akin, ano lang. Ito be, oh, sa'yo na itong lalagyan. Malunggay ko, be. Hala, naluto na yung malunggay niya. Nanghingi na naman, guys. Tignan nyo, tinumba niya. Tinumba na yung treats niya. Kalungka talaga. Tignan nyo yun, guys. Kawawa, guys. Kawawa. Tignan nyo yan. Gusto talaga niyang i-open. Yan ako. Open it? Do you wanna open it, boy? Do you wanna open it? Ay, nako, Habs. It's dinner time. I'm not giving you anything. It's din time, baby. It's din time.
It is din time, love. Tingnan nyo yan. Diyan palagi yan kasi andyan yung mga treats. May plato pa nga dyan eh. Yung plato na yan is ano yan. Lalagyan ng dry food ng aso. Hay, iwan ko paper plate. Hindi ko talaga gets. Gusto kong matulog. Mama want to go to bed. Abs. Mama want to go to bed early. Okay? Mama want to go to bed early, babag. Come on. Come on, everybody, come on. Hi, guys! So, ngayon, guys, nagulat si Roxy pag sabi ko, hi, guys. Hello, guys! Anyway, guys, i-end ko na tong vlog. Nag-i-edit ako sa video na ito ngayon, itong grapes, apple. Ini-edit ko sila, pero, guys, ini-edit ko silang lahat, guys. It's sobrang taas. So, ngayon, kinakat ko siya. So, kinakat-cut ko siya kasi para namang meron tayong video kasi, di ba? So, kinakat-cut ko siya. So, yung grapes, yung apple, yung kumakain kami sa Filipino store. So, yun. Pero, masaya naman kasi, guys. So, kinakat ko na siya. Hindi naman siya, for me ha, hindi naman siya boring. Hindi naman siya boring na vlog. So, okay na yun, guys. And then, salamat pa rin sa panonood ninyo kahit kinakat-cut ko yung buong araw ko. So, yun. So, dito ko na lang siya i-end. Pasensya na kinakat ko siya. Pero, yun. Yun talaga yung gusto ko. I-cut ko siya kasi sobrang taas. 50 or 60. I think, 50 or 60 minutes. So, kinakat ko siya into 3. So, yun siya, guys. So, thank you guys so much for watching. I-end ko na to dito yung itong apple picking. So, wala naman masyadong ganap. And so thank you guys. I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe. I really appreciate it for clicking this video. Nag-enjoy ba kayo guys sa mga apple picking na yan? And I think ito na yung last season ng mga picking natin. Meron pa tayong mga gulay-gulay doon. Wala na tayong, tapos na tayo sa apple, tapos na tayo sa pears, tapos na tayo sa grapes, tapos na lahat. So ang next ano na naman natin, hopefully fingers crossed, is yung sa hydroponic natin sa basement garden. Hopefully, meron tayong ma-harvest or sana meron tayong, gulay na mapatubo doon sa basement. So, yun. So, thank you guys. I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe. Bye, guys. Thank you.